Ganito ang buhay ng OFW. Luto mo, kain mo. Magluluto na akong ng paksiw para 3 araw kong kainin. Ulam. Ayan. Luya. Sibuyas. Hiniwa tayo ng sibuyas. Magpapaksiw ng bisugo. Masarap pag maraming luya. Na. Naglalagay tayo na luya at saka sibuyas. Tapos magpapaksiw tayo ng bisugo. Ayan. Sa ibabaw. Sa ilalim mo, Ricardo. Para daw. Paksiw na bisugo. Ayan. One, two, four, five, nine. Paminta. Okay. That's okay. At magic sarap. Magic sarap. Ayan, magic sarap. Pampalasa ng paksiw. Ayan, luluto na natin. Sasalang na natin dito sa ayan na. Magluluto na. Ayan, hintay natin ng 10 minuto o 15 minutos para maluto ang paksiw ni Mukbang Probinsyano. Lagyan ng sili. Ayan. Sili. Unti-unting mararating kalangitan at bituin. Ayan ang paksiw ng Mukbang Probinsyano. Malapit na maluto. Luto na ang paksiw ng Mukbang Probinsyano. Kain na tayo. Kain na tayo. Ito na niluto ko, paksiw. Ayan, paksiw. Paksiw. Kain.
Sarap. Sabaw. Magkakamay. Nagugas ako ng kamay. Sarap. Sarap. Mahal. Paksiw na bisugo. Ang paksiw, habang tumatagal, masarap. Abuti ng 3 araw kung uulan. Kalahating kilo. 3 araw kakainin. Oo nga. Please may subscribe my channel Mukbang Provinciano. Bye-bye!